Anyway, mga boss, dumakuho tayo sa pangatlo nating topic. Alam nyo po, yung sa pangatlo nating topic, nako, eto, eto na yung main topic natin, ano? Si Roque. Si Roque nahuli. Nahuli ano? Eto, wait lang. Si Roque nahuli. Asan ba yung kay Roque dyan? Eto. Eto si Roque. Ayan! Si Roque nahuli ang kakupalan. Alam niyo po, mga kababayan, kalamidad na, ha? madami na pong nasasalanta, pero pamumuliti ka pa din at kakupalan pa din itong uh, pinapakalat ni Harry Roque. Oh, tago ng tago, tapos mangungupal. Oh, ano po sabi dito? Because stay strong! 9.4 billion po ang flood control projects sa inyo noong 2023. O, oh, ayan. Kumbaga, no? um, isinisisi sa Pangulo yung nangyayari ngayon sa Bicol, mga bossing. Hindi tayo didiin dyan. Didi, pupunta tayo doon sa mga naging komento. No? Doon sa mga naging komento nung kanyang post, mga kababayan. Eh, akala ho yata, eh, maniniwala sa kanya ang sambayan ng Pilipino. O, eto po, mga bossing. Ano? O, ayan. Sabi dito, no, dahil, dahil uh, eto, um, uh, komento to doon sa post ni Atty. Harry Roque. Sabi dito, akala nito matitrigger niya ang mga Bicolano against BBM kaawa-awang pugante. O di ho ba? Kasi ang talaga namang pakay ni Roque doon sa mga pagpo-post na ganyan, ay eh matrigger na magalit yung mga Bicolano, Bicolana sa ating Pangulo. Bagko sa mga bossing, ang nakikita ko pa po, doon sa, lalo na po doon sa mga vloggers, tapos yung yung mga vloggers na kakamping, yung mga comment section ng mga vloggers na yon, sila po ay nagpapasalamat kay Pangulong Bongbong Marcos sa agarang pagtugon ng mga rubber boots. Oh. kala ni Roque may appeal pa siya. Ano? Oh, ano sabi dito? Huwag isisi lahat sa administrasyon at flood control sa Gaya oh, sa ganyang kalakas ng ulan, kahit lahat ng kanto, lagyan mo ng flood control. Kung walang disiplina sa sarili sa pagtatapon ng basura at pagmimina sa kabundukan, talagang ganyan natin may iwas. At talagang di natin may iwasan no? yung baha na yan. Kahit sinong presidente, maupo yan. um maupo, yan din ang isisisi sa kanila. Kahit ibang bansa, binabaharin sila. Oh, akala ni Roque papanig sa kanya ang comment section, mga kababayan. Oh, di ba? Walang magagawa ang plant control sa hamon ng kalikasan. Hindi yan mapipigilan. Magdasal at magtulungan po tayo sa panahon ng sakuna. Eh, tingnan niyo po yung mga ginagawa po ng kampo ni Roque. Eto pa ha, meron pa akong isang papakita dito, mga bossing. Eto maganda, yung post ng ano, yung post ng impact leader. Oh, sabi dito ng impact leader, base pa din po to, no? O relate pa din po to doon sa ipinose ni Roque. Tulong ang kailangan ng mga kababayan. Hindi ka ko hindi ka ko palan mo, Roque, Harry Roque. O, di ba? Halata po eh, mga bossing. Halata yung pangungupal na lang ni Roque. O. Ba't hindi ka na lang tuloy ang magtago dyan, no? Tatago ka na nga, tigas pa ng mukha mo. <laughs> mamuliti ka. Akbayan Party List Representative Percy Sede Sendanya calls out former presidential spokesperson and now fugitive. Uy, fugitive daw. Harry Roque over his remark following the onslaught of severe tropical storm Christine PH in the Bicol region. Tulong! Tama nga naman, Roque. Tulong ang kailangan ng mga kababayan hindi ang kakupalan mo. O, oh, nahuli. Roke! Nahuli! Ang kakupalan. Di ba? Kala, kala ko sa mahilig lang si Roke sa ano eh. Sa, alam nyo na yun, oh. No? Pati pala mga hupal, no? Magaling siguro mag ng cups itong si Harry Roke, o. Oh. Alam mo, nagtatago ka na nga, makapalpa mukha mo ka mo. di ba? Eh, hindi tatagal ang panahon, mahuhuli ka din. Pero okay. May kalabilad na nga, no? Nagihirap na yung ating mga kababayan. oh, dumaranas na ng hindi um, magandang, tawag dyan, hindi magandang eksperyensya, eh ikaw, pamumuliti ka pa din. ba? Diba? Hindi mo naiintindihan ang sitwasyon. Di ho ba, mga bossing? Ulitin niya natin yung Ah uh, pinost ni Roque. Asan ba yun? Oh. Bicol, stay strong. 9.4 billion po ang flood control project sa inyo noong 2023. Bakit, Harry Roque? Yung 11,000 ah 11, million, uh, 11 na flood control ni Duterte, ba't hindi din gumana? Di mo ba, mga boss? O, oh. kaya, nasabi natin, Roque, huli sa kakupalan. Alam mo, Roque, Lumabas ka na lang dyan. Bakit? O, oh, hinahanap ka ng quadcom. Hanggang ngayon daw, hindi mo pa din isinusumiti kasi. Yung hinihingi nila sa iyo. Eh, ikaw ang nagyabang. O, oh, sige po, isasubmit ko. No? Ipapakita ko po. At papatunayan ko sa inyo na ako po ay, kumbaga, yung kaperahan ko po ay hindi galing sa Pogo. Alam mo kung totoo yan, sinasabi mo? Na yung kaperahan mo hindi galing sa Pogo? ilalabas mo na agad yun eh. No? Na yung pinagbentahan mo ng lupa, et cetera, et cetera. O, oh, pagka naipakita mo yun, pogi point sa'yo. Malamang nakatakbo ka pa sa senatorial election. Ay, hindi. Baka hindi natatakbo si Roque. Baka nadala na ho si Roque, mga kababayan. Ha, paano ba naman? Yung huling election niya, o yung huling sale sa senatorial uh, Bet, mga kababayan, wala, hindi man lang umabot sa top 25. O ikaw ba naman, gaganahan ka ulit, sumali doon? Eh, syempre, hindi na. Tapos, ngayon pa ho, mga kababayan, nalaman, no, na wala pala ito kapag ka hindi pala napagbigyan yung mga hiling sa ating presidente, magtatampo, kakalaban, maninira. Iho ba? Ganyan yung ginagawa nila ngayon, mga kababayan. Sisirain ang ating presidente. o? Kasi hindi sila napagbigyan. Wala silang naging posisyon. Hmm. Eh akala ho nila, naging kayunitim ko yan si BBM eh. Eh akala nila, yun na po yung susi para hindi sila investigahan. Kagaya na din ni Kibuloy. Akala ni Kibuloy, porkit na tumulong siya, oh yeah, literal, porkit tumulong, porkit um, yung debate eh ginanap po doon sa SMNI eh yun na yung susi para hindi pa investigahan si Kibuloy. Pag meron kayong mga nagawang karumal-dumal na krimen, pag meron kayong mga nagawang kasalanan, ay nako hindi kayo sasantuhin ng presidente. Di ho ba? Kaya po tanggalin niyo sa isipan ninyo, no? Tutulungan ko tong presidente na to. Lalo na kay PBBM, tutulungan ko tong presidente na to. Kasi meron akong mga kaso dati, mapagtatakpan niya ako. O, ba? Diba? Hindi nila ako ano, kumbaga, hindi nila ako hahayaan na maoblo o makulong. O, ganyan po. Pero wala, mga bossing. Tablado po. Tablado, syempre. Usapang bayan to eh. Usapang mamamayan to eh. O, kay Kibuloy, kahit na hindi malaking tao yan, o, kailangan makaku makakuha ng hostesya yan. Keroke, ke kahit naka-unitim ka namin, eh kung meron kang itinatagong lihim na ikaw ay related sa Pogo, eh dapat investigahan ka. ba diba, mga boss?